Magandang araw mga guys. Ngayon ay January 26, araw ng Lunes. At ngayong araw, meron na naman tayong rides. Pupunta tayo sa may Batyawan Farm. Nandito pala tayo ngayon sa Magalang, Pampanga mga guys. Noong nakaraang linggo, pumunta tayo sa may 12 Station of the Cross. Kung napanood nyo yung vlog ko, pumunta tayo sa may banal na bundok. At ngayon naman, susubukan natin i-discover yung Batyawan Farm dito sa Magalang, Pampanga. Titignan ko kung pwede tayong mag-camping doon. Traffic na naman dito. Eto, punta muna tayo dito sa may Sakop Homes mga guys. Puntahan ko lang yung kaibigan ko, si Kobe Bryant, ang Black Mamba ng Magalang, Pampanga. Let's go! Pas bigyan kitang sticker. Bigyan kitang sticker. Puntahan ko si kilala mo si Kobe Bryant? Oo. Yung Black Mamba ng ng Magalang, Pampanga. Oh, ayun. Ito na. Kitang-kita na yung guys, oh. Yung Mount Arayat, ang laki, oh. Ayun yung guys, nagkikita-kita yung kulay puti doon. Kitang-kita yung yung imahe ni Jesus Christ, yung the 14th Station of the Cross. Ayan. Na? Wah. Hello. Hi. Ikaw yata nagbabantay ngayon? Ayan. Ito si Kobe Bryant. Papasama tayo sa may Batyawan Farm, ang Black Mamba ng Magalang, Pampanga. Opya. Dito rin pala tayo dadaan guys sa may Pisaw, yung dinaanan natin dati nung pumunta tayo ng banal na bundok sa may 14th Station of the Cross. Ito yung mga estudyante ng Pisaw. Ganito pala yung kulay ng uniform nila, kulay green. Humber Place, this way, hideaway. Bali lilampasan natin yung kanto papunta na 14th Station of the Cross. Barangay Santo Niño. Welcome Barangay Santo Niño. Dito na pala yung guys, Barangay Santo Niño. Pagdating natin dito, Barangay Santo Niño to Balastik Turu. Na? Wah. Nakalimutan mo na. Nakalimutan ng kasama natin guys yung Batyawan Farm. Diretso. Wah, diretso. Diretso pa tayo. Kakanan tayo dito ayan sa mapa. Ayan. First Squid Ball. Pataas. May pataas na part dito mga guys. Hop. Pagdating dito lupa na. Malikabok. Malikabok pala banda rito guys. Lupa, oh. Dito sa part dito, yung dadaanan natin guys, lupa. Pero masarap pa rin magmotor kahit ganito yung panahon, no? Ito yung kagandahan sa guys, pag mumotor maganda yung daan, no? Alright, ang ganda ng panahon. Kita ko na yung Batyawan Farm dito guys. Malapit lang. Mukhang masarap dito, mag-camping
I see. Alright, masarap talagang gumala guys. May nakita akong farm, ang ganda. Uy, bako-bako yung daan. Isa sa mga excited na dinadaanan yung mga ganito eh. Pangit yung kalsada pero masarap. Basta malapit sa mga kabundukan tsaka sa mga farm na ganyan, no? Mga green. Minsan masarap din dumadaan sa mga ganito pag may nakikita ka mga view kagaya ng bundok, mga bukid, malayo sa city. Tapos yung klima presko, maganda yung klima. Puro kalupaan, hindi pa nakakarating dito yung kalsada, yung sementadong kalsada. Din yung payapa, yun yung payapa farm pala guys sa kabila. Ito yung Batchawan farm. Ito lang pala sa ano, parang maraming motor dito na kami guys. Yan guys, nandito na kami sa Batchawan farm. Dito sa may, yanong barangay to Kats? Barangay Santo Niño. Papalipad tayo doon, tignan natin kung tanong muna natin magkano. MMT la rin doon. Kaya magkano yan, Tres Koy? Siya 50 po. Binayaran 50 yung advance. Bibigay akong sticker. Sir, soon magkaka-coffee shop na tayo. Dito? Oo, sana. Hopefully 1 month. Thank you. Matus. Subscribe sa YouTube na. Matus channel from YouTube. Apo. Vlog mo nga ba siya? The longest city lights in Magalang. The longest city lights in Magalang. From Nueva Ecija to Marquee Mall. Ay, sarap pa. Subscribe yun, YouTube. Parang madagdagan yung followers natin. Kung nakaraan, punta ako dyan sa, sa may Fortune Station. Saan tayo magkapalipad, Pops? Doon boss, doon ka magpalipad. Saan? Doon na maganda sir. Saan? Lower ground maganda. Sa lower ground. Yun yung ano nila, kubo nila ko. May ting maganda dun. Wala akong naubos yung sticker ko kanina dun eh. Meron po ba? Oo. Baka magiging tayo. O, isama ko kayo sa ano. Pero madilim yata, kita ba? Tapos dyan. Hello, may ano, Shoutout sa mga may cameo. tropa natin dito sa may ano. Yes! Shoutout, anong gusto kayo? Ano po? Yes, iyo po. Kasi yung dito lang malapit na. Yes, iyo bayo po. Biology. Yes, bayo! Shoutout kay Jewel! Naiwa ka, sorry! Sige, search nyo yung ano, Matos channel. Matos Ito, po. picture nyo. Picture nyo guys. Oh, okay. Meron na tayong Sa YouTube na. Okay po. Kasama kayo doon sa next vlog nyo. sa may entrance. Dito lang muna ako sa ano. Sa may Hingi po bandang kami Arayat sticker. Magalang. Sige. Ingat po. Sige, thank you. Naubos daw doon. Nag-comment kayo Nag-comment kayo sa YouTube. Na. Thank you. Hello. Marami tao ngayon, sir. Kayo din yung nagme-maintain dito, sir. Ako po yung may-ari. Ay, yung Ano may-ari. nangyari? Mula umpisa ako nang talaga dito. At least Ako naglilinis, ako nagwawalis. hands-on ka sa ano, sa Ayun, no, nakabili na ako ng mga magandang upuan dyan. Ito sir, ano to? Yun ang magiging viewing deck ko. Viewing deck. Sa taas. Tapos yung lower niya yung magiging tables ng ano, coffee shop. Hindi kasama sa nirerentahan yan? Hindi po. Hindi, viewing deck lang siya. Yun lang yung kubo? Opo. Isang kubo. kaya ng views dito. Kaya? Saan po pwede maglatag ng tent kung sakali? Ito yung area ko, sir. Pwede po kayo dito Sa magpalatag. baba maganda, boss. Pwede At mag-bonfire saka doon. doon sa may bonfire doon. Pwede doon. May bonfire nila sa magdala. Luwang pala hanggang doon, no? Opo. Marami pa rin tao doon, no? Pwede pala dito. Kasi ano? Yung views na doon. Hello, ma'am. Ay, bigyan ko kayo sticker. Okay lang. Nag-vlog ako.